Hi guys, it's me again. Welcome back sa ating channel, Lotachars. For today's videos guys ay ituturo ko sa inyo kung saan nga ba ako nag-upload ng aking mga video sa YouTube. Saan nga ba ang tamang pag-upload ng mga videos para sa YouTube. So bago tayo mag-start guys, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, ay click mo na ang subscribe button at wag mo na rin pong kalimutan i-click ang notification bell para palagi kang updated sa mga bago kong videos. Yan nga guys, simulan na natin. Ito yung screen ng cellphone ko. Diba karamihan sa atin ang alam natin ay punta lang tayo sa YouTube, ganyan. Tapos i-click lang natin tong ditong parang plus. So hindi po yan ang tamang pag-upload. Hindi po yan dyan. So ito po ang tamang pag-upload at kumpleto na siya. So, cancel natin yan. Punta tayo sa Chrome. So, i-type lang natin na yan. Naka-type na siya. youtube.com. Ayan. So, pindutin muna natin yung pindutin muna natin tong tatlong dot sa taas. Ilagay natin sa desktop site. Yan. Kung hindi ka pa naka-open sa YouTube mo dito sa Chrome, ay i-open mo dito sa Chrome. So, yan, naka-open na nga ako. So, ganyan ang itsura nung naka-desktop site. So, punta lang tayo dito sa, kung napapansin nyo, isusum ko. Hindi ma-zoom. So, punta lang tayo dito guys sa nag-loading. So, punta lang tayo dito guys sa yung, diba, camera. I-click lang natin yan. So, may lalabas na upload video, go live, and create post. So, i-click natin ng madiin yung upload video. Ayan. Diinan nyo lang. So, ito yung lalabas. Ang next natin i-click dyan guys ay open in a new tab in group. Yan. So, ayan nga. Yung, di ba sa baba, kung napapansin nyo, may dalawa siyang sign na parang pula na sa YouTube. Sign ng YouTube. So, i-click natin yung pangalawa. Ayan. Tapos, yung lalabas ay drag and drop video files to upload. So, i-select files nyo. Click select files. So, punta lang tayo sa files. So, ito na nga. Hanapin lang natin yung na-edit na nating mga video. So, punta tayo sa gallery. Sa camera, may na-ready na ako. Ayan yung na-ready ko. Na-edit ko na rin to. Ayan. I-click nyo lang. I-click nyo yung done. Tapos lilipad na yan. Ayun, lumipad. So, ito na yung next. Yan. So, title. Baguhin lang natin ang title. So, ang title ko doon ay Ichibaria. So, i-pass forward ko lang guys ha, para mas madali. Ayan, tapos na ako maglagay ng aking title. So, dito guys sa description, ayan, mayroon na nga akong nakalagay dyan kasi nalagyan ko na sa settings. So, may dadagdag lang kayo dyan. So, dagdagan nyo lang. So, dito sa upload thumbnail, nasa inyo yan kung lalagay nyo ng thumbnail. Mas maganda kung lagyan nyo ng thumbnail. So, click mo lang yung show more. Baba tayo. So, ayan. Kailangan yung sa mga tag guys, lagyan nyo rin para mas
mas ma-researchable yung mga videos nyo. Tapos dito, itong allow embedding ay not allow ko lang. Yan. Tapos check natin kung okay na. So yan, okay na nga. So click lang natin yung next. So next na nga guys ay nandito yung video elements, use card and screen to show viewers related videos. So kayo na ang bahala dyan. Mas maganda kung lagyan nyo ng subtitles. Sa akin ay hindi ko na muna lalagyan. Sa ako na lang lalagyan. Ang nilalagay ko lang dito guys an add end screen. So click lang yan. Pipili lang kayo dito. Please choose a playlist. Loading pa ako guys. Ang hirap ng signal ko dito. Ayan, lagay natin dito sa pinakadulo. Ayan, bago patapos yung video nyo. Tapos click nyo lang yung choose specific video. So ayan. Nilalagay ko nga ito. Pili lang kayo. Tsaka itong gumagalaw-galaw na sa ibaba. So, ilagay nyo lang dito sa pinakadulo. Yan. Tapos yung isa naman, lagyan natin ng, ayan. Kasi may playlist na ako. So, ilagay pa rin natin dito sa pinakadulo ng ating video. Tapos, pag okay na guys, yun, click nyo lang yung save. Tapos, lagyan natin ng add cards. Lagyan ko ng playlist. So, itong nasa baba ay lagay mo lang din sa pinakadulo ng videos mo. Or pwede naman na nandito sa unahan. Yan. So, kung okay ka na dyan, i-click mo lang yung save. Loading guys. Ayun. Kung napapansin nyo guys, dito sa baba ay may nakikita nyo uploading. Yung kanina ay naka-upload na yun. So, kung okay ka na dyan, i-click na natin yung next. So, dito guys ay kung gusto nyong ilagay sa set sa Premiere. So, ilagay nyo lang dyan sa Premiere. Meron din dito kung ayaw nyo ilagay sa Premiere, i-click nyo lang yung public. Ayan, public. So, ako ilalagay ko siya sa Premiere. So, i-click ko yung schedule. Tapos, set ko yung set as Premiere. Check ko. Lalagyan ko lang siya ng kung kailan ko gusto. Ayan. Lagyan ko lang siya ng time. So, kung okay ka na dyan guys, na-set ko na sa Premiere kasi ganun ako kung mag-upload. Minsan naka-Premiere, minsan hindi. So, ayan, naka-Premiere yan. So, schedule. Click mo yung schedule. So, i-edit mo lang yan. Loading. So, ayan na nga guys. Uploading na siya. Yan. Hintayin lang natin yan na matapos. Na nga ay tapos natin. Kung makikita nyo, ayan, check complete, no issue found. So, wala tayong naging copyright. So, yun ang mas maganda pag dito nyo i-upload. Pag sa ganito nyo i-upload yung mga videos nyo para sa YouTube. So, ayun lang guys. Thank you so much.